up mga ka-idol? Ay, ingin. Vlog. Ayan. Idol. Diya, ito may vlog. Wala no? Sikat na. Timpa nga. Tuna pa nga. Timpa nga, sikat na. Nag-vlog na day ka di ay. Vlog na ako nag-say ko ako kanang. Okay, bataw ka na. Wala ko na. Ina mangingi kita dan ko pati kaon. Sabaw. Oy. Wala ko mi ko depende pa. Ingon na din. Kapira uy ba yun? Bukan ni ito na tira ba kami? Asa ba? Dagat ba? Dagat? Mga bad influencer na pala. Hindi ko nandun ko. Mga ka-idol. Hindi ko nandun ko mga ka-idol. Mga bad influencer kayo. Kapira uy sige yung kaguan. Pero happy. Happy ba? Ayaw mo siya seryoso. Apalan mo ka nila silang kuan. Ilang ginagmay. Oo, wag di. Si kuan. Pero malo. Ikaw na po balita. Oh, di na makaklaro noon. Naramag ang kamera. Hindi ka na maklaro ang kamera. Gitaguan. Nga na, bali ba para sa kasi nga na. Ay, si boy. Takitag na. Naani mo. Uy, sayo lang nila ano. Hindi ka mag-charge. Awal ko kasi. Taon niya na kay matagak lagi diri na. Piot na. Basta inig-uli. Adi mo, makita. Wabon niya dito yung bag. Dito na kalaya. Nara yung bag. Isa dito ba? Unya na ini tagaan nagsuan. Isa dito ano. Video ang takagsuan. Bakit ka sa giloto. Ato ka sa. Karay, mga interview ko niya. Ating pangalan yun. Sikat na itong tema. Mga ka-idol. Timpa nga, sikat na. Ay, kuan naman di ay ano. Kaniya naman di ano. Ya, ano sa naman to nimo? Ano sa mga nimo? Naputol-putol man to. Ay, sikat to. Dahil, Paminaw mo kay ikat ko mo to. sikat na ko. Istorya. Darag chicks. Da, siguro. Kakinsa ning uyab. Kuya Bani. Tuyo ba? Mom, may nila. Kanila. Naiiyak ko na ng gold pag tumawa. I-upload na ha, ba't hindi na may upload? Nag-triangle lang ganyan sila. Mo, nag-anak siya. Kuhan. Manit, tikol ko. Tikol ko kaya ako dako ba. Wala ba? Sa single pa ko nang siya. Pao nga sa kanina kay nagkaon niya, nagpa nga, batay di ka mag-vlog. One eternity later. Naman mo sino po mang naili? Iiswag. Itarong uta. Itarong ko eh. Itarong ko.
Ay, nangita kag limon sito na di ara di ay tunga tabi. Tunga ra ta. Apa man na? Wa na. Ah, kamay ra na. Sige pa ba? Ano ba? Thank you. Thank you sa eyes. Boy. Ay, tatagbaso. Thank you. Yan ba ko? Sige ra alay. Kasi pa-apply mo. Hindi ko ka-apply. Sige ra, pa-apply ka. Kaya kung kamot ko mag-apply. Kamu taga. Niyo ha. Tangan niyo ha din. Lahat ba no? Ay, hindi. Ate, first time mo. Ate, lunas ka po pa na. Free. Wala, may labot ko ng panga. Kaya gawa sa park mo. Napakulit na ano. Kataon ko nga. Oo naman. Dili. Maumog na. Dam. Ikaw na usipan. Iso. Ikaw ito. Ikaw ka po. Sige. Gusto na ka mo leso. Ang tanong kay gusto. Pwede po mag-gihapon sila ni Kuan Inday. Pambisbiit. Kami balik ako. Kasi 17 naman. Kaya yung bayo. Ha? I-accept ko ha. Katan ka na kong gabi. Bantay. Lihupon. Okay, kami ito ng balik. Para ba may balik? Mama, ito na ako. Ano lagi matugma? Kasi suma. Ayaw kalimti. Ayaw kalimti ba? Mas kalimtahan mo ba na sa mga? Takot na ako. So, ano? Kamali, hindi pa mag-ipunga. Di, abot tayo. Ano rin? Hindi na, not. Ano ba, rice? Ito, ingon. Right. Ito. Luto. Luto. Pagkaon mo, mag-anggo kayo sa pagkaon. Mayroon ako. Pakuha ka. Kaya ako, magkano na kayo magkapunta nila.
nga itong mama. Kuyo, siguro itong tulo. Baka kita naman. Ito, dito mo busy ka rin. Ha? Upat raganik tiuar gud. Upat raganik tiuar na quiz. Dapat speaker niya. Wala kaya rin. Karong mo ito. Ito. Ano ba minaat ka? Wala to. Minaat ka. Ay, may matulala ang palaan. Wala sa mga babae. Mau jud nga ka magpagasto no, ayos ka lang. Nga, ako rin gusto. Ay na, ikaw pa man. Kakabay. Ha? Wala ka ni pa. Hindi ko adjud. Ihangi. Tama ka mga Mga nagkugkaon. Kalo na gusto. ito sa gamay ng pangalan. Ano ba? Sa picture. Ito nga excellent lang. Expected. Kaya ikaw. Sarap ganit ka sila yan kuan. Ito lagi yung nakaon. Padula ko po. Dati ko may reyna. Di iguan mo na to uwi. Ano bang inahinayin ka ba? Yes, kan araw mo man na usa. Napa? Saro dik ka ili. Ini mo bicara. Ila lagi tapuhan pa. Ila gani. Ikaw ba ba? Ila ba? Ikaw nga ba? Ila. Di ba pwede ninyo pwede? Pwede. Depende man. Kasi sila nalagod og ka. Ang kita nga na ina na sino. Mo gani. Story mo jud ka. Ako, ano sa ka? Ha? Kaya naman daw ato dira. Wala na. Taw-taw ng gani unyo niya. Ganyan na. Yakon. Wala ka. Sino nga? Thank you.
Uy, kato ko. Ako ito yung makasukaso lang ako. Oo, bitaw na gawin tayo baka sa murag iring ba? Dugay ka na kang magkaon ng iman. Kuan na murag naglaga. Makoy makatulti yung ituan lang. Ituan. Di man yung mamit. Okay naman gutog ko. Andi ay. Di ba may ilang kita ba? Kasi siya ni pasta. Tako kayo. Hindi mo kaon kaya for the pool. Karon kani ila ka. Kaya na naman ito. Doon, naging binayan. Ako ang yan. Kusog na kami. Ito tayo Jollibee. Ito na musog. Karon? Hindi pinakita ka din. Wala makalinig ako. Silipin ko. Sawa? Asa ba? Bago? Asa din lagi lapit inyo nga nga kay boss na kan dili uy. Hindi mo kailangan. Ah lagi dili jud ko na. Asa lagi? Kasi lagi. Asa sa poblasyon. Sinita. Sa man sinita. Dahil ka Junabel. Gubod ba siguro na siya? Sinita mo po na ilaha. Dapat ito ha? Dasa kanang kano dasa kininta man po na dasa kanang police station no unahan. Di ay sa una. Wa mo katultol ba di sana kana bang Wag. kontak Itong kana bang police station sa una ba? Ay police station sa una, police station karong ba? Dai ko iskinita man no. Oo, lagas. No. Iskinita man di dapita. O lagi iskiti. Dito dapat sa kwan. No kay ginabi. Di dapat kapat sa sinita. Di ko na sa kwan. Ano bang? Bayi ko sa una. Nalito yung katong na yung gano'n. Ah, dito days. Katong yung parent bag. Gantes. Tagpila ka. Wa ka pa yung tagpila palita. Paano ito ba? 100 ang nila. 100? Ay, magmanan out ka nung. Magmanan ka ba? Kwan eh. Loyo simbahan. At ko Uban lang sa. Ano na pa nung sarong ba? Pagi mo sure. O, ako galing. Lain na pa nung. Hindi ko pagkito. Mas ka lang, hatag ng boy. Uy, lugay na ba? Yan, ay lugay na. Boy, nakapot yung kanya. Eh, siguro ka boy. Nindot hindi nga nito. Sa lobo. Pagpa, kanya na kung magkuhan ko, i-apple na ka na ko. Rami. O, lagi. Lagi, madalong papa. Di na ata magparipan. May mararipan. Basta mo lang. Ay, kung kuya. Ato na tumari ko sa kato. Dahil lalagi ka ito. Huwag na sunog ako. Ato niya. Daot ka kaya ako kung atong una. Huwag na sunog ako. Huwag maumisiya. Hindi ka subang Ako din lang koro ko magparipan. nalindot. Ako na to absent ng medication. Layo pa na Laag niya. Uy. Laag. Tiyap mo din niya. Uy, di pa puntun ba karon ba? Yawa, di gid ko yung mga ganun. Sige, rekon pang hagad. Sarang nagali. Sarang get. Ako nga po lang. Daw. Lagi akong kuan. Dito ha, paano? So, yes, ilihan. Kami ay mga wari, ginubungas, silihan. Dami, malipad din ko kayo mag- Ano ninyo ba? Dagang uwa. Papalingan na. Sarang nadig na yan ah. Oo, saan nalagkas sa linyo? Ako kayo, pero ako ka Paanak tayo.
Anak na boy. Kanot lagi kaya. Orang magtawad sa ba? Mana dala ka. Orang kita dia mag-ilobon. Kadugayan ta. Gila tang agi. Warak po kayo. Hindi po lang ang mulap. Uy. Di ba ka bang? Ay, dapat boy. Katubang murag kambal ni mo hay na dayron. Pra-prag naw nimo. Repinoy. Ha? Miguel? Katubang Hindi, gatong CS. oh, si S ba si S? Wala ka. Mas gina ka trabaho ka diha. Pero ba? Ano naman yun sa mesa? Kaya nag-endorse ako dila. Di mo ako dagot. Ako po. Kung ko an. Labol. Wala mo din po ni Dere o. Panik naman na. Ano ra ito wala. Isa-isa for Kani? Pwede, lima ay. isa. Oo. Isa-isa. Ito. Wala ba siya tayo mga pa? Pag sa kumano dito ka, sorry ka. Kuanda, sa ana. Ina po sa kanila, sir. Di ka orang kan. Suka na na sila, teksa na to. Mabusog yung mga idol. Pagko Ano kayo. sa pagaliw? Kana, sa ana. Moni pang na. Bird chat. Pero balik-balik wala sunod. Ari na jud katong pagtuntuhan. Ari na sa kapuyo. Ari na sa kapuyo. Pamawa na iyak mo. Ano na yung sige ko pa namin okay. Sige na ako na. Ang imbitar ulit yung pista sa inyo. Alik rin na ba ng pista dias ko? Ginaro na. Tinig ba ya? Haulag ni Mayo. Ito na siguro na to na. Mas hindi ay. Hindi tayo mo magkuhan. Hindi tayo mo magkuhan. Ito, laag ba? Bala wait na ulo, wala ang ra. Ito, laag na ba? Laag. Mahingo pa na kayo ka. Bita kami ha. Imbitar mo yung others na baka. Karon, tagad pa eh. Hindi na. Ano mo nagkat? Hindi ko makailan din siya. Ano mo Hindi ko nagkat? nagagad. Kami lang yung kaya kung naging siya. Lagi ba ya? Brother. Hello, what's up, madam? Hindi. Pag-ibo pa kani. Panay ka to ng picture. Hindi ko kamawan na. Yang last update ni mo karong namayaman na. Para siguro na silingan ko. Di uy na biyabas. Ano na dengan biyabas ito eh? Nagbiabas ito. Lunit na kanina biyabas ang mo. Mangga noon, mangga. Walang mga sabi. Mga tagbiyabas sila dagan mo. Wala yung mangga. Sa connect katong 79 Ikaw na, nangungar ka silingan ng biyabas ha. Wala may sabi sa natin. Wala di sila tubig ay ko ano ito na how. Ay, ito na ito. Wala, ang mga mo. Nakaba-abay ko ang bit. Atapit ko nito mga tatagpilaran. Wala nino kagbilaran. Ah, lamin ito nila. Ikaw. Baka yung ko yung Tatawagan lang. Panalo mo, lahat ko. Boss ba? Boss ba? ipo sana. Ikon ba? Ay, ayaw ito ikato ha. Ikato.